Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan nagsimula na si Elric na paslangin ang asong lobo sa pamamagitan ng pag-absorb ng mana sa paligid. Sa kasalukuyan ay wala sa maayos na kondisyon si Elric para lumaban pa dahil masyado na siyang naubusan ng dugo. Maging si Mephistopheles na nanunood sa kanyang gilid ay hindi na rin batid kung paano pa ni Elric mapapagtagumpayan na manalo sa mga susunod pang mga kalaban. Sumang-ayon naman si Elric sa sinabi ni Mephistopheles dahil ramdam niya na ang kanyang katawan ay maari na lamang makapag-absorb ng mana sa paligid ng isa o dalawang beses na lamang sa kasalukuyan niyang sitwasyon kaya naman labis ang kanyang pag-iisip kung paano niya palalabanan ang mga malalaking lobo ng purong lakas lamang. Inaalala ni Elric kung mayroon ba siyang magagamit na iba na natutunan niya sa Yeti Highland subalit walang pumapasok sa kanyang isip. Maya-maya pa ay biglang naalala ni Elric ang strong body art na kanyang inaaral noon habang nasa paglalakbay sila patungo sa pugad ng dragon. Ang strong body arts na binabasa noon ni Elric ay ang libro ng Tiger King kung saan isa itong battle technique na nagpapalakas ng buto ng gumagamit nito para magamit sa pakikipaglaban ng pisikalan. Hindi yun makakalimutan ni Elric dahil kung magkataon na hindi na siya matutong gumamit ng magic ay ito na sana ang tatahakin niyang landas para magpalakas. Agad na ginamit ni Elric ang kanyang mga natatandaan at naghanda sa pag-atake dahil pasugod na ang malaking asong lobo. Sa unang pagsagpang ng asong lobo ay mabilis itong nailaga ni Elric sa pamamagitan lamang ng matalas na pandama at ng makabuelo ng bahagya ay agad niyang pinatamaan ang malaking asong lobo ng isang mabilis na atake na nagdulot sa pagkayanig ng buong utak nito. Nabigla si Mephistopheles sa kanyang nakikita dahil ang ginagawa ni Elric ay ang pakikipaglaban habang ginagaya ang pakikipaglaban ng isang beastman. Hindi lubos akala ni Mephistopheles na ang isang Melvenger na si Elric ay nagtataglay ng ganitong uri ng pakikipaglaban. Matapos ang ilang sandali ng palitan ng mga atake ay napatumba na rin ni Elric ang ikalawang asong lobo. Habang si Elric ay naghahabol ng hininga ay binabati siya ni Master Agustin dahil maganda ang ipinapakita nitong resulta ng pakikipaglaban gamit lamang ang pisikal na lakas. Dahil nakikita ni Master Agustin ang magandang improvement ni Elric ay nais niyang taasan pa ang hirap ng kakaharapin ni Elric subalit bago ang lahat ay binigyan niya muna ito ng kaunting tulong sa pamamagitan ng pagbibigay ng impormasyon kay Elric patungkol sa mga lumot na kailangan niyang puntahan para makakuha ng magic energy. Bagamat pagod na pagod ay hindi si Elric nagpatumpik kampot pa at agad na tumayo para ipagpatuloy ang kanyang laban. Sa mga puntong ito ay handa na si Elric na siya naman ang sumugod sa mga hangal na asong lobo at ubusin ito isa-isa. Nagpatuloy ang ganitong senaryo kung saan nakipaglaban si Elric sa mga asong lobo sa teritoryo ng mga ito sa loob ng sampung araw. Makalipas ang ilang sandali ay nakarating na si Elric sa lugar na sinasabi ni Master Agustin at nadatnan doon ang tinutukoy niyang lumot na maaring makapagbigay ng magic energy kay Elric. Nang makita ito ni Mephistopheles ay bigla siyang nagtaka sa kanyang nakita dahil batid niyang malabong magkaroon ng ganitong halaman sa kontinente gayong matatagpuan lamang ito sa Demon Realm. Ang lugar ay pinamumugaw din ng mga asong lobo kaya bago si Elric makapitas doon ay kailangan muna niyang kalabanan ang ilang mga bantay. Ipinaliwanag ni Mephistophilis na ang halaman sa kanyang harapan ay maaring wala masyadong epekto sa mga tao subalit malaki ang maitutulong nito kay Elric dahil ang mga halaman ay mayroong special na abilidad na pataasin ang level ng seal ni Elric. Hindi pa din makapaniwala si Mephistophilis na makikita niya ito dito kaya naman napapaisip siya kung ang lugar ba na ito ay karugtong ng Demon Realm. Matapos ni Elric makuha ang kanyang pakay ay agad din siyang umalis dahil wala ng mga makakalaban paritong mga asong lobo. Sa kanyang paglabas ay wala na siyang nakasalubong pa subalit sa hindi inaasahan ay may biglang lumabas mas malaking asong lobo at sa taas nito ay sakay-sakay ang isang nilalang. Bukod sa asong lobo ay mayroon ding bagong halimaw na dumating dahil isang puting malaking tigre ang umaali-aligid kay Elric. Nagsalita ang nilalang at binabati nito si Elric sa bilis ng pinapakita nitong resulta kaya naman agad siyang bumaba at kinausap ng harapan si Elric. Sinabi nito na kung magagawa ni Elric na talunin ang pinakamalaking asong lobo na daladala niya ay kukunin niyang disciple si Elric. Nang marinig ito ni Master Agustin ay agad din itong bumaba at kinompronta ang Beast King Gilati dahil harap-harapan nitong ninanakaw sa kanya ang kanyang disciple na halos ilang dekada niyang hinintay. Nagtalo ang dalawa sa harap ni Elric na para bang wala si Elric pagpipilian kundi sumunod sa desisyon nilang dalawa. Maging si Mephistopheles ay nahihiya para sa dalawang malakas na nilalang na pinag-aagawan ang batang si Elric. Dahil nagpatuloy parent sa pagtatalo ang dalawa ay nakisabat na si Elric at sinabi na dapat ay tinatanong muna nila kung ayos lang ba siya subalit bigla na lamang lumapit ang Beast King sabay tinanong si Elric kung nais ba nitong maging disciple niya. Mabilis na tumanggi si Elric na labis ikinabigla ni Gilati. Sinabi ni Elric na bagamat baliw ang kanyang Master Agustin ay hindi niya ito maaring ipagpalit sa kanya kaya naman hindi siya maaring maging disciple ni Gilati. Hindi nagpaawat si Gilati at sinabi na tuturuan niya si Elric ng Mirage Eyes na may kakayahang kontrolin ng malaya ang mga beast na siyang nagbigay sa kanya ng titulong Beast King. Ang hangal na si Elric ay biglang humandor ang kahapitan at agad na tinaggap ang alok ni Gilati dahil para sa kanya ay hindi importante kung ilan ang kanyang master kaya naman maari na sa kanya ituro ni Gilati ang teknik. Bagamat labag sa loob ni Master Agustin ay hindi narin ito masama dahil magbe-benefit naman ang kanyang disciple dito. Muling inulit ni Elric na maari nang ituro sa kanya ni Gillety ang teknik subalit tinanggihan siya nito dahil ang kanilang usapan ay kailangan muna ni Elric talunin ang malaking asong lobo Sinubukan pang ipaliwanag ni Gillety kay Elric ang ilang mga bagay-bagay bago magsimula subalit sa isang iglap ay biglang tumalsik ang malaking asong lobo na walang kahirap-hirap nang suntukin ito ni Elric sa harap ni Gillety Napangangal na lamang si Gilati sa biglaang pangyayari habang nagdidiwang naman si Master Agustin dahil nagkaroon na ng matibay na pundasyon si Elric pagdating sa martial arts. Tinanong ni Elric si Gilati kung siya ba ay tapos na at maari ng turuan ng teknik na agad namang sinang ayunan ni Gilati. Dahil tapos na ang pagsubok na inihanda sa kanya ni Master Agustin ay agad itong lumapit kay Elric at binati ito dahil maari na silang magtungo sa susunod na hakbang kung saan sasabihin na sa kanya ni Master Agustin ang layunin nilang mga taga grassland. Sila Elric ay nagtungo sa isang hindi pa matukoy na lugar subalit ang paligid nito ay napalilibutan ng mga halaman na nagmula sa Demon Realm. Sa pasukan ng lugar ay makikita ang malakas na mana na lumalabas dito at sa pakiramdam ni Elric ay isa itong demonic energy. Nagsalita si Mephistophilis at tinanong si Elric kung bakit mayroong demonic domain dito gayong mga demon king lamang ang may kakayahang makagawa noon. Sa mga puntong ito ay naunawaan na ni Mephistophilis kung bakit ang mga halaman na dapat nasa demon realm lamang ay naririto ay sa kadahilan ng may naninirahan ditong malakas na nilalang mula sa mga demonyo. Tinanong ni Master Agustin kung nararamdaman ba ni Elric ang malakas na demonic energy na nagmumula rito. Sumagot si Elric nang may pagtatanong kung bakit ang isang demonic domain ay naririto sa kanilang lugar. Ipinaliwanag ni Master Agustin na silang mga taga Grassland ay nagmula sa parteng silangan ng kontinente at ang kanilang founder ay isang alchemist sa silangan. Sa kasamaang palad ang kanilang founder ay dumanas ng mapait na karanasan sa isang demon king nang paslangin nito ang kanyang asawa at anak habang siya ay nasa malayo. Ang demon king ay tumakbo sa kanlurang bahagi ng kontinente kaya naman nagtungo sila dito para maghiganti subalit masyadong malakas ang demon king para kalabanan ng kanilang founder kaya naman ginamit nito ang kanyang kaalaman para bumuo ng makapangyarihang teknik na ipinasa pasa sa mga disciple hanggang sa magawa nila ang kanilang layunin. Tinanong ni Elric kay Master Agustin kung siya na ba ang magpapatuloy ng layunin na makaganti sa Demon King gayong hindi pa din ito nagagawa sa loob ng isang libong taon. Sumagot si Master Agustin na nagkakamali si Elric dahil nagawa na ni Master Agustin ang makapaghiganti subalit ang tangi lamang niyang kayang gawin sa Demon King ay ikulong ito sa isang lugar. Namangha si Mephistopheles sa kakayahan ni Master Agustin dahil nagawa nitong hulihin ang isang malakas na nilalang sa kanilang lahi. Maging si Elric ay hindi maiwasan na tingnan ang kanyang master na may pagtatanong kung gaano ng aba ito kalakas para magawa niyang hulihin ng buhay ang isang Demon King. Para malinawan ang lahat ay sinabi ni Master Agustin na ang kanyang pagkapanalo sa Demon King ay hindi niya maipagmamalaki dahil ang labanang naganap noon ay hindi naging patas para sa Demon King kaya naman hindi niya masigurado kung perpekto ba iyong pagkapanalo. Dahil hindi nagustuhan ni Master Agustin ang kanyang pagkapanalo noon ay gumawa rin siya ng sariling layunin kagaya ng kanyang founder at ayon ay ipaubaya na lamang sa kanyang magiging disciple ang makamit ang tunay na panalo. Inutos ni Master Agustin kay Elric na ipapaubayan na niya sa kanya ang lahat dahil malalaman dito kung sino nga ba ang magwawagi sa kanilang dalawa. Nagaalin langan na tinanong ni Elric kung sigurado ba ang kanyang master na nais niyang ipalaban sa kanya ang isang dambuhalang halimaw sa kanyang harapan. Sinabi ni Master Agustin na tama nga ang tinura ni Elric ngunit nais niyang kalabanin ni Elric ay ang marka na taglay-taglay nito dahil batid niyang may kakayahan si Elric na kunin ang marka ng mga demonyo kahit na isa lamang siyang tao. Umatras bahagya si Elric sa kanyang master at humanda sa pag-atake sabay tinanong kung paano niya ito nalaman. Pinakalma ni Master Agustin si Elric dahil wala itong dapat ipag-alala patungkol sa kanyang sikreto na hindi naman niya ipagsasabi. Hindi pa din naniniwala si Elric sa sinabi ni Master Agustin kaya naman para maniwala ito ay naglabas din si Master Agustin ng kanyang pinakatatagong sikreto sa kanyang kamay. Sinabi ni Master Agustin na ang bawat magician ay mayroong mga sikretong teknik na hindi nila maaring ipagkalat na kagaya niya ay nagtataglay din ng matinding sikreto. Ipinakita ni Master Agustin ang kanyang kamay na kakaiba dahil ito ay kamay ng isang Dark Elves na mahigpit na ipinagbabawal sa buong kontinente. Ang mga Dark Elves ay mga tagasunod ng mga demonyo na kasalukuyang nauubos na dahil sa pagtutugis ng imperyo at ng maraming mga tao. Ang sikretong ipinakita ni Master Agustin ay higit na mas mabigat sa taglay-taglay ni Elric dahil kung magkataon na malaman ito ng mundo ay hindi lamang ang buong nilalang sa buong kontinente ang makakalaban ni Master Agustin, kundi pati na rin ang mga demonyo. Ang kanyang pinakatatagong sikreto ay tanging sila lamang tatlo ni Gilati ang nakakaalam kaya naman parehas na sila ngayon na hawak ang bawat kahinaan na magpapatibay sa kanilang samahan. Dagdag pa ni Master Agustin na ang sekreto ni Elric ay nalaman lamang niya nang nawala ng malay si Elric noon at hindi ito sinasadyang makita. Makalipas ang ilang sandali ay naniwala na si Elric kay Master Agustin at handa na siyang ipagpatuloy ang layunin nitong matalo ang marka ng nakakulong na Demon King. Tinanong ni Elric kung alam ba ng kanyang master ang pangalan ng demonyo para mapadali ang pag-absorb niya ng marka nito. Sumagot si Master Agustin at sinabi na hindi niya batid ang pangalan nito dahil nagtatago ito sa madaming mga pangalan subalit silang mga taga grassland ay tinatawag itong Savage Beast you Demon King. Nagsimula ng pasukin ni Elric ang lugar at nanabik siyang madagdagan na naman ang kanyang kapangyarihan dahil batid niyang nagtataglay ang Demon King ng malakas na marka. Sa umpisa ay tinanong ni Elric kay Mephistophilis kung paano niya maabsorb ang seal ng Demon King subalit hindi alam ni Mephistophilis kung paano ito gawin. Nagtataka na si Elric dahil wala paring nagiging reaksyon sa pendant artifact gayong malapit na mana siya sa Demon King. Sinubukan sabihin ni Elric ang salitang absorb at sa hindi inaasahang pangyayari ay nagkaroon ng matinding reaksyon ang Demon King sa kanyang harapan maging ang kanyang mga master ay naramdaman ang malakas na aura ng Demon King nang magsimula itong magwala. Ang mga seal na ginawa ng kanyang master ay isa-isang nagsili para na nagdulot sa lalong paglakas ng mga lumalabas na makakapal na aura sa paligid. Masaya si Elric sa kanyang nakikita dahil bukod sa gumana ang kanyang ginawa ay batid niyang malaki ang maitutulong sa kanya ng Demon King kung makukuha niya ang marka nito. Maya-maya pa ay biglang nalipat ang lugar na kinakatayuan ni Elric sa isang madilim na kagubatan at naisip niya na maaring kaparehas ito nang nangyari sa Yeti Highland noon kung saan nakalaban niya rin sa malamig na lugar ang Haring Yeti. Nilibot ni Elric ang kanyang paningin at napansin na ang kanyang kinatatayuan ay hindi lamang basta malaking gubat kundi malaking lawan na wala man lang kahit anong nabubuhay na nilalang dito na para bang ang lahat ng nilalang na may buhay dito maging insekto ay nakain ng kung ano. Naglakad si Elric para maglibot ay bigla niyang napansin na ang tubig at mga hangin dito ay nagbibigay sa kanya ng isang matinding panganib. Hindi din nagtagal ay nagparamdam na rin ang nilalang na naghahari Herion sa teritoryo dahil habang palayo ng palayo si Elric ay patindi ng patindi ang kanyang pandama sa nagbabadyang panganib. Kinakabahan na si Elric dahil bagamat matindi ang kanyang pandama ay hindi niya malaman kung nasaan nagmumula ang matinding presensya na parabang nagmumula ito sa buong paligid. Sa hindi inaasahan ni Elric ay biglang lumabas ang Demon King at agad na tinangkang sagpangin ang kanyang leeg. Sa huli ay itinigil ng Demon King ang kanyang ginagawa at hinarap si Elric habang nakalabas ang mga matitindi nitong mga aura. Sinubukan ni Elric maging kalmado sa harap ng Demon King dahil batid niya na mahihirapan siya sa magaganap na laban kumpara sa laban nila ng Yeti King. Dahil na natiling tahimik si Elric at nakahanda lamang ay nagsalita na ang Demon King na batid na si Elric ay isang Melvenger. Nagtataka ito sa kinikilos ni Elric dahil basi sa kanyang kaalaman ay masyadong mga agresibo ang mga Melvenger na magpapakawala agad ng malalakas na atake sa tuwing sila ay nakikita subalit na natili padeng kalma kalmado si Elric. Lalong kinabahan si Elric nang marinig ang sinabi ng Demon King dahil sa isang iglap ay nalaman agad nito ang kanyang pagkakakilanlan. Nakita ng Demon King ang mga marka sa kamay ni Elric at labis ang kanyang pagkamangha dahil ang mga marka na naroon ay halos kasing level niya pagdating sa lakas lalong lalo na ang marka ni Mephistopheles na mas mataas na uri ng Demon King sa kanya. Natuwa ang Demon King sa kanyang nakita na para bang masaya pa ito na dumating si Elric sa kanyang harapan. maya, -maya pa ay biglang kumilos ang Demon King at nagbitaw ng katagal na karapat dapat si Elric na magmana ng kanyang marka pansamantala. Nagpatuloy sa pagsasalita ang Demon King habang si Elric ay hindi makakilos sa kanyang lugar at walang magawa sa mga nangyayari. Hindi rin nagtagal ay biglang nawala ang Demon King sa kanyang harapan at dumagdag na lamang sa kanyang kamay ang marka nito. Lumabas na si Elric sa mental world at labis ang kanyang pagtataka kung bakit ang isang Demon King ay malayang nagpatalo sa kanya sabay ibinigay ang marka nito. Maging ang kanyang mga master ay hindi din makapaniwala na ganoon lamang kabilas na tapos si Elric gayong inabot sila ng isang libong taon para lamang makamit nila ang hustisya ng kanilang founder. Tiningnan ni Mephistopheles ang marka sa kamay ni Elric at nagagalit siya sa hangal na Demon King dahil walang kahirap-hirap nitong pinamigay ang kanyang marka kay Elric. Batid ni Mephistopheles na ang Demon King na nakuha ni Elric ngayon ay wala ng pagpipilian pa kundi magpahuli kay Elric para mabuhay dahil malapit na itong mamatay at nais nitong gamitin ang katawan ni Elric para mapanitili ang kanyang buhay habang bumabalik ang kanyang lakas. Sa sinabi ni Mephistopheles ay napagtanto na ni Elric na kaya lamang nakuha niya ito ng madali ay mayroon itong kailangan sa kanyang katawan. Tinanong ni Elric si Mephistophilis kung ano ang totoong pangalan ng Demon King na kanyang nakuha subalit tumanggi si Mephistophilis na sabihin ito. Lumapit si Master Agustin kay Elric sabay sinabi na batid niya kung ano ang totoong pangalan ng Demon King na si Wit God at sa kanyang palagay ay masyado itong naghina nang matalo niya ito kaya naman mabilis itong sumuko kay Elric. Nabigla si Mephistopheles sa kanyang narindig dahil hindi niya lubos maisip na may isang nilalang ang mayroong malalim na kaalaman sa isang Demon King bukod sa mga Melvenger. Dagdag pa niya na ang daladalang bigat ng pangalan na batid nito sa Demon King ay labis na mataas. Masayang sinabi ni Master Agustin kay Elric na ang pangalan naman ng marka ay Seal of Ferocity na may kakayahang magbigay kay Elric ng matinding pandama na higit kanino man dagdag pa niya na mas matindi ang panganib na kanyang kakaharapin ay mas matindi ang ibibigay nitong pandama sa kanya kaya naman napakalakas nitong kapangyarihan pagdating sa kanilang mga martial arts user na gumagamit ng kanilang pisikal na katawan sa pakikipaglaban Maya-maya pa ay hindi na napigilan pang lumuhan ni Master Agustin habang pinapaliwanagan si Elric sa ilang mga detalye dahil bukod sa nagawa na nila ang kanilang layunin ay nakamit na din nila ang matagal na nilang minimithi sa kanilang martial arts kaya naman tatawagan niya ito ngayon na Pretisense. Kitang kita sa mukha ni Master Agustin kung gaano ang hirap na dinanas nila sa Demon King pati na rin sa pagbuo ng kanilang martial arts kaya naman hindi nito napigilan pa ang kanyang nadarama. Mula sa mga impormasyon na ibinigay ng kanyang master ay agad na ginamit ni Elric ang Seal of Ferocity at lumabas sa kanyang likuran ng imahe ng isang mabagsik na pangil ng buhaya handang sagpangin ang lahat. Habang sinusubukan ni Elric ang kanyang bagong marka ay nakaramdam si Elric ng matinding panganib na papalapit sa kanya. Tinanong niya ang kanyang master kung bakit bigla na lamang ito na-activate gayong wala man na ang Demon King sa kanilang paligid. Maya-maya pa ay dumating na nga ang panganib na naramdaman ni Elric at hindi niya inaasahan na si Sean ay mapapadpad rito daladala ang kahindik-hindik na mensahe kay Elric. Hinihingal na sinabi ni Sean kay Elric na sa labas ng kanilang bahay ay naruroon na ang kanyang kapatid at kasalukuyan itong kinakalaban ng kanyang kapatid. Nagulantang si Elric sa kanyang narinig na balita at batid na niya kung anong panganib ang naramdaman niya kanina. Sa labas ng palasyo ay naruroon ng kapatid ni Elric na kada dating lamang at sa kasamaang palad ay hindi ito pinapayagang pumasok ng mga gwardiya dahil sa utos na ibinigay ni Tasha Nerister. Sila Elric ay kasalukuyang tumatakbo ng mabilis palabas ng labyrinth dahil sa takot na kung anong gawin ng kanyang kapatid kay Tasha Nerister. Sinabi ni Elric na dapat ay pinigilan nila si Tasha na harapin ang kanyang kapatid dahil masyado iyong delikado gayong hindi naman nila kilala ang kanyang kapatid. Sumagot si Sean na wala siyang magagawa sa kanyang kapatid na baliw dahil yung dar na naman ang pagiging witch nito at nais subukan ang abilidad ng kapatid ni Elric. Masayang nagtutungo si Tasha palabas dahil nais niyang makita ang kapatid ni Elric na labis nitong kinakatakutan sa lahat. Dagdag pa niya na nagliliyab ang kanyang puso sa mga nangyayaring kaganapan kung saan si Elric ay nagawang sirain ang kanyang mga history record kagaya na lamang ng titulong pinakabatang magos sa history at pinakamabilis na nakalabas sa True Palace of Blue Fog. Sa labas ng palasyo ay patuloy na nakikipag-usap ang kapatid ni Elric na papasukin siya dahil nais lamang niyang makita ang kanyang kapatid subalit hindi pa din siya pinapapasok ng mga gwardya. Ipinalam ng mga gwardya na nakakuha sila ng mensahe mula kay Young Miss ng pamilya na huwag siyang papasukin at hayaan na munang manatili sa labas. Tinanong ng kapatid ni Elric kung bakit kinipigilan siya ni Tasha Nerister makapasok subalit bago pa man siya sagutin ng mga gwardiya ay dumating na sa kanyang likuran si Tasha Nerister. Agad na lumingon ang ate ni Elric para tingnan ang hangal na si Tasha at nakita niya ang matapang na babae sa kanyang likuran na agad namang nagpakilala. Agad na nagpakilala ang kapatid ni Elric bilang Hayes Melvinger bilang pagbibigay galang sa pamilya ni Tasha Nerister. Matapos magpakilala ni Hayes kay Tasha ay agad siyang lumapit dito para tanungin ang hangal na si Tasha kung bakit siya hinaharangan nito at hinahayaan sa labas gayong wala naman itong dahilan para hindi siya papasukin sa loob. Biglang kinabahan si Tasha nang makita na nasa kanyang harapan na agad si Hayes nang hindi niya namamalayan kahit magkaharap na sila nito subalit pinili perin niyang kumalma at ipinaliwanag na nais lamang niyang makasigurado na ang dumating ay kapatid talaga ni Elric. Dagdag pa nito na bagamat makikita sa itsura ni Hayes ang pagiging Melvenger ay hindi peren mawawala sa kanilang isipan na maaring nagpapanggap lamang si Hayes na kapatid ni Elric para makapasok sa kanilang palasyo. Sa mga puntong ito ay batid na ni Hayes na nais lamang siyang subukan ni Tasha Nerister kaya naman agad niyang tinanong kung ano ang gusto nitong mangyari. Sinabi ni Tasha na simple lamang ang kanyang gusto at ayon ay kailangan lamang niyang patunayan ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagtalo sa kanya sa labanan gamit ang magic. Sumagot si Hayes na hindi siya nakakagamit ng magic at nang tingnan nito ni Tasha ay laking gulat niya nang biglang bumulwak sa buong paligid ang isang napakalaki at lakas na aura. Sinabi ni Hayes na kung maglalaban sila ay maaring masaktan si Tasha subalit hindi pa din nagpaawat si Tasha at matapang na hinamon si Hayes. Kagaya ng dati ay pinitik ni Tasha ang kanyang daliri at nagpakawala ito ng malakas na atake. Nagkaroon ng matinding pagsabog sa buong lugar na kinatatayuan ni Hayes at nagsitulsikan ang mga tipak ng bato. Maya-maya pa ay lumabas si Hayes sa makakapal na alikabok at daladala nitong ang napakalaking sandata na bihirang makita sa isang babae lalong-lalo na sa mga Melvinger. Tinanong ni Hayes kay Tasha kung nasubukan na ba nitong makipaglaro kay kamatayan dahil kung hindi pa ay ipaparanes niya ito sa kanya. Hinampas ni Hayes ang mga tipak ng bato sa ere at pinatalsik ito sa direksyon ni Tasha. Hindi nagpatalo si Tasha at agad na nilabanan ang mga tipak ng bato gamit ang kanyang fire spell. Nagpatuloy ang labanan ng dalawa at nagpalitan sila ng matitinding atake. Ibinato ni Hayes ang kanyang malaking sandata patungo kay Tasha na agad naman niyang nailagan subalit tinamaan siya nito ng bahagya. Habang hindi makapaniwala si Tasha sa lakas ni Hayes ay bigla niyang nakita ang marka sa sandata nito na sumisimbolo sa Black Skull kaya napagtanto niya na miyembro si Hayes sa isang grupo na kabilang din sa pinakamalakas na forces ng kontinente dahil ang Black Skull ay ang pinakamalakas na mercenary sa kontinente. Ngumiti ng malademonyo ang kapatid ni Elric at sinabi kay Tasha na 1-0 na ang kanilang score gayong tinamaan na siya ng isang beses. Magpapatuloy pa sana ang kanilang labanan subalit bigla nilang naramdaman ang isang atake mula sa itaas na mabilis silang pinaghiwalay ng walang kahirap-hirap. Nagtataka ang dalawa kung saan nang galing iyon at nagawa sila parehas na pahintulan ng ganon ganun na lamang. Lumingon si Hayes sa pinanggalingan ng atake at nakita doon ang hangal niyang kapatid kaya naman sa isang iglap ay sinalubong niya ito ng isang sakal sa leeg habang si Sean naman ay nagtungo kay Tasha. Ang hangal na si Elric ay walang nagawa sa harapan ng kanyang kapatid habang sakaw-sakaw siya nito sa harap ng pamilya Nerister at batid niyang hindi na siya makakatakas pa rito. Sinubukan pang makipag-usap ng mahinahon ni Elric sa kanyang kapatid at inaakala na mapapahinahon niya ito subalit habang nagpapatuloy siya sa pagsasalita ay humihigpit palalo ang hawak nito sa kanyang leeg. Tinawag ni Hayes pangalan ni Elric habang bakas sa kanyang mukha ang itsura ng isang Demon King at sinabi kay Elric na kailangan nilang mag-usap ng masinsinan. Bumalik sa loob si Tasha Nerister at agad na inalam ang impormasyon ni Hayes Melvinger subalit wala siyang makuhang impormasyon dito dahil ayon sa kanilang informants ay masyadong sagrado ang impormasyon nito. Inaasahan naman ito ni Tasha Nerister dahil kung totoong kabilang si Hayes Melvinger sa Black Skull na siyang pinakamalakas na mercenary group ay kailangan nilang itago ng matindi ang kanilang impormasyon gayong madami itong mga kalaban na malalakas ding force sa buong kontinente. Naisip ni Tasha na magandang oportunidad ito sa kanilang pamilya na magkaroon ng koneksyon sa Black Skull gayong sa buong kontinente ay napakahirap nilang hanapin sa tuwing magpapagawa sila ng komisyon. Dagdag pa niya na isang malayang grupo ang Black Skull na walang kinakampihan sa buong kontinente at kumikilos lamang kapag binabayaran ng malaking halaga. Hindi niya lubos maisip na makakajakpat ang kanilang pamilya sa pagsuporta sa Melvinger dahil hindi lamang pala si Elric ang halimo sa pamilya Melvinger at kahit dalawa na lamang silang miyembro ng pamilya ay tiyak na pagkakaguluhan sila. Makuha ng pinakamalalaking forces sa kontinente kung magkataon na malaman nila ang mga impormasyon patungkol sa lakas ng dalawa. Sa loob ng palasyo ay naruroon sila Elric para sa isang matinding pag-uusap at kitang-kita kung gaano kagaling makipag-usap ni Hayes gamit ang kanyang sandata. Sinabi ni Hayes na natuto lamang si Elric gumamit ng magic ay naging suwail na siya sa kanyang ate kaya naman gaya ng dati ay mukhang kailangan niya ulit maranasan mabasagan ng bungo para sumunod. Umatake ng walang pagpipigil si Hayes patungo kay Elric at kung hindi dahil sa pretesens na kanyang nakuha mula sa Seal of Ferocity ay batid ni Elric na hindi niya maiiwasan ang mga atake ng kanyang kapatid. Naalala ni Elric na ganito palagi ang kanyang kapatid simula pa ng bata sila ay palagi na siyang nababalian ng buto dito sa tuwing nakakagawa siya ng pagkakamali. Maging si Mephistopheles ay namamangha sa kanyang nakita dahil ito ang kauna-unahang nakakita siya nang Melvinger na gumagamit ng ganito kalakas na aura dahil kadalasan ay puro ito mga magician. Dahil napansin ni Hayes na nakakaiwas pa din si Elric kahit anong gawin niya ay nais niyang dagdagan ng kanyang pagseseryoso kaya tumalon siya sa itaas at sinabihan si Elric kung magagawa ba nitong mas alag, pati ang pakakawalan niyang malakas na atake. Naramdaman ni Elric na hindi na niya ito may ilagan pa kaya naman agad siyang naghanda ng defense magic para sa papalapit na atake. Tumama ang malakas na atake ni Hayes sa shield na ginawa ni Elric at nagdulot ito ng malakas na pagsabog sa buong paligid. Si Elric ay kasalukuyang hirap na hirap na salagin ang atake ng kanyang kapatid at ramdam niya na mas malakas ito sa atake ni Din Barax na isang seventh Circle Magician. Dagdag pa niya na kahit lumakas pa siya kamakailan lang sa tulong ng dalawa niyang bagong master ay hindi pa din ito sapat para labanan ang kanyang kapatid. Susuko na sana si Elric subalit biglang inatros ng kanyang kapatid ang atake at nang imulat niya ang kanyang mata ay nakita niya ang kanyang ate sa kanyang harapan habang nakaturo sa kanya ang sandata nito. Biglang nagbago ang ekspresyon ni Elric nang magsalita ang kanyang kapatid patungkol sa kung gaano ito nag-alala sa mga balibalita na kumakalat patungkol sa kanya. Nagtatampo si Hayes kay Elric dahil sa loob ng ilang buwan na maraming nangyaring kaganapan kay Elric mula sa pugad ng dragon hanggang sa makomatose at mawala ulit ito ng ilang buwan ay wala man lang siyang narinig o nakuhang mensahe mula kay Elric. Dagdag pa niya na ang huling beses na nagpadala si Elric ng mensahe sa kanyang ate ay kalahating taon na ang nakaraan. Tuluyan nang ang palm attack ang mga luha ni Hayes sa sobrang panggigigil kay Elric kaya tinanong niya ito kung alam ba ni Elric kung gaano siya nag-alala para dito. Sa mga sinabi ng kapatid ni Elric ay nakaramdam siya ng matinding konsensya dahil simula noong bata sila ay puro na pagsasakripisyo ang kanyang kapatid para sa kanilang dalawa. Sa murang edad ay kinailangan ni Hayes na maging matatag para kalabanin ang mga umaalipusta sa kanila noon dahil masyado pang bata si Elric. Ipinaliwanag ni Elric ang mga nangyaring kaganapan sa kanya noon mula sa pugad ng dragon hanggang sa punto na matagpuan niya ang safe house ng kanilang ninuno na kasalukuyan niya ngayong inaasikasong matapos. Pinawi ng kanyang kapatid ang kanyang mga luha at sinabi kay Elric na sa susunod na umalis ito ng walang problem ay titiyakin niya na magiging hulmang kamao ang kanyang bungo. Natapos ang kanilang madamdaming usapin at nagkasundo na muli ang dalawa habang si Mephistopheles ay nanghihinayang sa hindi pagtapos ni Hayes na wasakin man lang ang mga buto ni Elric kahit papaano. Sa kabilang banda habang sila Elric ay nagsasaya sa loob ng palasyo ng pamilya Nerister ay hindi naman nila batid ang nagbabadyang panganib sa kanila na inihanda ni Hilton ng Blue Wolf. Makikita sa kamay ni Hilto ng isang bagay na mayroong marka ng demonyo at nais nitong buhayin ang isa sa pinakamalakas na uri ng demonyo na si Lord Azazel para ipanglaban kila Elric. Makalipas ang mahabang panahon ay nagsanay si Elric sa loob ng True Labyrinth of Blue Fog sa pamamagitan ng mga gabay ng dalawa niyang master. Hindi din nagtagal ay napagtagumapayan na rin ni Elric na matutunan ang Mirage Eye Technique mula kay Beast King Gilati at nagagawa na niyang kontrolin ang mga mababagsik na halimaw. Binati ng Beast King ang mabilis na improvement ni Elric dahil sa madaling panahon lamang ay nagawa na nitong mapagtagumpayang matutunan ang kanyang teknik. Maya-maya pa ay isang mabilis na atake mula kay Master Agustin ang sumugod kay Elric na agad naman niya itong nasalag. Binati din ito si Elric dahil nagawa na rin niyang maperpekto ang Pretty Sense kaya naman tapos na ang ensayo ni Elric sa loob ng Labyrinth of Blue Fog at maari na siyang maglakbay muli sa kontinente. Biniro ni Elric ang dalawa niyang master na nagpapasalamat siya sa mga ito subalit ito na ang huli nilang pagkikita. Sumagot ang dalawa na parang kailan lamang ay nagmamakaawa sa kanila si Elric na turuan siya ng teknik subalit ngayon ay nagmamadali na itong umalis. Tumawa ang dalawa niyang master sabay sinabihan na mag-iingat si Elric sa kanyang paglalakbay patungong norte at huwag kalimutan na dalhan sila ng souvenirs pagbalik. Nagpasalamat na si Elric sa kanyang dalawang master at agad na umalis na para bang tumatakas sa sobrang pagmamadali. Ang dalawang master na naiwan ay nag-usap sandali at napagtanto na kung ano pa ba nang gagawin nila dito gayong natapos naman na mana ang kanilang layunin. Naisipan ng dalawa na kung wala naman silang gagawin na ay bakit hindi na lamang sila sumama sa kanilang disciple kaysa maghintay at mabulok sa lugar na ito. Sa kabilang banda ang grupo ni Herman Vile ay kasalukuyang naglalakbay patungo kay Elric subalit pa ulit-ulit silang inaantala ng mga Blue Wolf sa paglalakbay. Batid ni Paul Vile na lubhang delikado na magkita si Herman Vile at Elric Melvenger kaya naman pinipigilan nila itong mangyari. Si Isabel ay kasama din sa paglalakbay at ang kanyang dalawang mahinang gwardiya ay napalitan ng tatlong pinakamalakas na swordsman sa kanilang pamilya na kasamahan ng kanyang ama sa dati nitong hukbo. Nais ni Herman Vile na pasalamatan muna si Elric bago niya kalabanan ang kanyang kapatid na si Paul Vile ng Blue Wolf. Sila Elric ay nakahanda na sa paglalakbay sa kain ng karwahe subalit na mo-problema siya sa kanyang nakita dahil dumami bigla ang kanyang mga kasama. Si Carl na assistant ni Sean ay naging kutsero dahil kasama niya sa paglalakbay si Sean. Dumagdag pa dyan ang kanyang kapatid na biglang sumama at nais siyang samahan sa paglalakbay patungong norte. Hindi niya palubos akalain na maging ang dalawa niyang master ay sasama din sa kanya gayong ang mga ito ay mga nilalang na kilalang pinakamalakas sa kontinente. Ang paglalakbay ni Elric na magiging isang delikado sana ay naging isang field trip na lamang dahil kahit sino pa sa buong kontinente ang kanilang makaharap sa daan ay tiyak na mabubure sa kasaysayan sa sobrang lakas ng grupo na kanilang mabubuo. Sa mga manunood kong mga hangal ay maligayang pagtatapos sa inyong lahat dahil ito na ang huling video natin pansamantala kay Elric sa kadahilanang natapos na natin ang Season 1, nais ko lang ipagbigay alam na ang kwento ay itutuloy pera natin dahil mayroon pa itong Season 2 na kasalukuyang nagpapatuloy subalit kailangan muna nating tapusin ito dito para ipunin muna ang mga chapter. Maraming salamat sa inyong lahat at abangan nyo ang susunod nating mga kwento.